Eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang morning, Luzon, Visayas, at Mindanao Metro and Mega Manila. It's a Feel Good Wednesday. Hi, partner. Hi, partner. Hi, mga kabisyo. 5 days to go before Christmas. Sa Chulalu. How's the preparation? Kumusta na po ang mga eksena? Oo nga. Madaming kinikita pero marami ring nilalabas. Yan. Ano po ba? Paikot lang ang mga kaperahan natin, no? Ang mga bagay-bagay. Ambunado pa nga paminsan-minsan, di ba? Oo. Pero okay lang yan. Ako naniniwala naman ako na papalitan lahat ni Lord ang mga i-share at binibigay natin. Yes. Totoo yun. Doon naman tayo naniniwala at nananalig, di ba? Napapalitan ng Diyos lahat ng i-share natin. At syempre, dapat naman talaga matutunan po nating mag-share. Correct. At masaya yun na there's joy in giving, mga kaibigan. Sa Chulalu. Yung nakita mo na napaligaya mo yung isang tao, may balik agad yun eh. 'Di ba? Parang ang gaan agad ng puso mo, ang gaan agad ng araw mo, ang sarap sa puso na makita yung tao na napaligaya mo because of you. 'Di ba? So yun pa lang panalo ka na eh. Ang sarap sa What pakiramdam. more yung ine-expect mo na reward? Correct, 'di ba? So there's good karma in giving. True. Try nyo po yan this year. Ang address po namin ay MBC Building, CCP Complex, Ross Boulevard, Pasay City. Ayan. Yan. Thank you nga pala sa mga friends natin from Marriott Hotel. Consumable yun, by the way, partner. Baka ilagay mo na naman sila ng Christmas tree at buksan mo siya January 8. Bala ko pa namang open sa summer. Lagi mong tatandaan ang pinapadala lagi sa atin ng Marriott, ng Resorts World, ng grupong yan, partner Sheraton. Lagi nila pinapadala almost every year ay something that's consumable. So, consumable ba tawag doon? Oo, ibig sabihin na kainin mo na to or else. Yan. Pero kung matibay ang tiyan mo, okay lang next year. Kasi nakita may ko note na nakalagay doon. May note. Hindi ko pa nabasa. Kaya pala, akala ko nabasa mo kasi next year mo na siya laging binubuksan. Kasi matibay ang tiyan mo, gano'n. Hindi, kasi nakita ko cheese. Di ba pag ang cheese tumatagal sinaamag, mas masarap? Akala ko ganun eh. Hindi natin alam kung yun yung ganong klaseng cheese yan, partner. Di ba? So mas magandang i-consume na agad. Yan. Uy, paalala po mga kabisyo, kapag kayo po ay magbibigay ng pa-something at it is po ay consumable at usong-uso po yan. Kaya ang hirap mag-diet ngayong panahon ng Kapaskuhan eh. Kasi usong-uso yung pagbibigay ng pagkain as a gift, di ba? Masarap, di ba? Sabihin po ninyo na kinakain po to, nakakain po to, di ba? Yes. Kasi baka nga naman, may mga iba, hindi sila talaga nagbubukas na regalo eh. Sinasave nila for Christmas. Correct, the 24th na nga, sa Eve o kaya sa Christmas Day. So mag-warning na po kayo kung uulitin po namin, binalot nyo po yung dinuguan. Yeah. Abisuhan nyo kaagad yung pagbibigyan ninyo. Yeah. Thank you, Archie Nicasio of Marriott Hotel. Kila Miss Bell. Thank you. Sa buong staff ninyo dyan sa Resorts World, again sa Marriott. Thank you, Sheraton. Salamat. And of course, sa ating Cherry Home PH family, maraming salamat din po sa sinend nyo pong regalo na, by the way, partner ang Cherry, napakarami po nilang mga discounts. Oo naman. Oo, sandamukal at syempre, itong mga discounts na ito kailangan po nating ma-avail. Balita ko meron today, partner eh. Anong discount na pwedeng ma-avail ang mga kabisyo natin sa Cherry? Kasi alam mo, partner, sa totoo lang, mahilig kasi ako sa discount. Kaya kapag nalalaman ko may discount, sinishare ko talaga yan, di ba? Meron silang tinatawag na Holiday Bonus Sale. That's today. December 20, 5 to 10 p.m. 50% off on all Cherry Smart TVs with 2 years warranty. Pero meron lang mga participating Cherry stores. Wow. Robinson's Place Manila, SM Mega Mall, MOA, North EDSA, and SM South Mall. Ang bongga naman nun. Gusto natin ng mga pa-discount. Yan at yan yung mga yan yung mga type natin, lalong-lalo na yung sinasabi natin na it's a season of giving. Yung bakit ganun nga, nag-earn ako, kumita ako, may bonus naman ako, pero parang hindi ko siya naramdaman kasi nilalabas mo din siya. At kaya gustong-gusto ko
ko tong mga discounts tsaka mga sale kasi nakakatulong ito na dumagdag, na humaba, rather, yung buhay ng bonus mo. Yung buhay ng 13th month pay mo o yung buhay nung extra pera na meron ka. Kaya maging wais tayo sa mga ano natin. Sa mga pinipurchase natin. So doon tayo sa discounted. Yes. Sa may discount. Correct. Doon tayo sa mga buy 2, take 3. May 50% off katulad dito sa mga Cherry TVs, ganyan. Ang bongga naman nun, super bonggisios. O, diba? Teka nga. Ma-schedule na nga mamaya. O, ano ulit ng mga branches nila? Ay, nako partner. Ito talaga, napaka-bonggisios. Nagpapasalamat tayo dahil may mga ganito may padala ba silang TV? Ay, nako, hindi tayo sure dyan, pero malay natin. Hindi ko magpapadala sila ng TV. Why not? Mas diba? masaya ang Pasko, di ba? Correct. May participating Cherry Store branches, Robinsons Place Manila, SM Mega Mall, SM Mall of Asia, SM North EDSA, and SM South Mall. Ayun. Yan. So, doon po tayo mga kabisyo, doon sa makakatipid tayo at mahahaba yung buhay ng ating 13th month pay. Kasi may isip, alam mo, yearly yan yung lagi kong iniisip eh. Sabi ko, laging ayos yung kita ko kapag Pasko, pero parang di ko siya ramdam. Kasi lagi rin siyang lumalabas. Paikot nga. Paikot din talaga siya. Tapos yearly, sinasabi ko talaga sa sarili ko, next year hindi na, sarili ko na lang iisipin ko, pamilya ko na lang. Tapos hindi ko pala kaya. Alam mo yun? Hindi ko pala kaya. Pala talaga. It's also parang feeling ko kaya tayo binibigyan kasi para maging blessing din tayo sa ibang tao. Ganun, tama yan. Diba? Magandang perspective yan. Pero kapag ikaw kabisyo, medyo hindi okay ang iyong budget, 'di ba? Huwag naman sasama din ang loob ng kapwa mo kapag hindi ka rin napagbigyan, 'di ba? Kasi again, ulitin natin, hindi naman sa lahat ng oras ay marangya. Totoo yun. And huwag nating iisipin, it's an obligation. Totoo, It's a voluntary endeavor. Correct. Yung gusto mo talaga siyang gawin kasi Yes. masaya kang ginagawa ito. Hindi ito yung parang, ay naku, obligasyon niya talaga akong bigyan. Ay naku, hindi boss, siya ganun, kailangan ha? ganito yung bigay niya sa akin. Hindi. Correct, Mahirap rin yan, partner, kapag nagiging obligasyon siya. Mabigat siya. Sa halip na nagbibigay ka with a smile, na masaya ka, di ba? Nagbibigay ka ng irita ka, na bad trip ka, at ang pangit ang pakiramdam. Correct. Bumili nagbigay ka pa, di ba? Mainit naman ang ulo mo habang binibigay ite, di ba? So pangit yun kasi minsan kunyari, nagbigay tayo. Since it's an obligation, tinignan natin as an obligation, bigyan ko siya. Tapos ngayon, hindi na compensate yung binigay mo kasi there's an expectation eh. Di ba? Kapag nagbigay ka, kailangan may marireceive ka kasi ganun yung, aminin natin, ganun yung thinking natin. Ngayon, pag hindi bumalik ka, ang dami mong sasabihin dun sa tao, dapat in the first place, hindi ka na nagbigay. Oo, kung isusumbat mo lang din naman. Para hindi ka na-disappoint, tapos isusumbat mo pa, tapos ipagkakalat mo pa sa ibang tao. Diba? Mali yung intention mo of giving. Tama. Diba? Dapat doon tayo, kung saan tayo masayang nagbibigay at walang ine-expect na kapalit. Diba? Yun ang essence ng giving. Actually, yung essence din talaga ng giving, yung feeling na masarap. Yes. Diba? Yung joy. Yung Totoo joy yun. of giving. Yun yung bongacious na kapalit. Yung masarap siya sa pakiramdam na, ay, nakapagbigay ako. Ay, nakapag-share ako ng what I have. Diba? Tama. Basta alam mo sa sarili mo, hindi yun naging obligasyon sa'yo. Yes. Hindi siya obligasyon. Ano siya talaga? Something that you really wanna do. Oh, yes. Oo, parang it's something ganyan. voluntary. Yes. Diba? Wala pong pilitan at wala pong siraan ng kapwa kapag hindi ka po binigyan. Minsan may ganun tayo. Kunyari, nagbigay si ganito. Mas mahal yung binigay nung isa. Siyempre, magkakaroon ng comparison. Grabe naman yung isa. Tingnan mo si ganito. Mas malaki yung binigay sa akin. Yung isa, kuripo talaga. Yeah, diba? Siya naman yung kilalang mas may pera. Hindi rin maganda yung ganon. Sa susunod, hindi ka na makakatanggap talaga ng biyaya kasi mali din yung perspective mo of receiving. Diba? Dapat makita mo din yung joy ng pag-receive, which is regardless of value. Correct. Diba? Dapat, yan yung sinasabi natin na it's the thought that counts. Kasi diba napag-usapan na natin to, partner, na pwedeng hindi ka sinali. Oo. Pwedeng hindi ka talaga kasama sa listahan. Pwedeng hindi ka talaga binigyan eh. Pwedeng this year, maaaring hikahus siya, tapos hindi na medyo nagbawas sa listahan, 'di ba? Or pwedeng hindi ka talaga inalat-alat ngayong taon na to. Correct. Or kahit na walang alat maswerte pero sinama ka, 'di ba? So ano yun eh, it's something that you have to really appreciate. Kasi pwede namang hindi ka bigyan eh. Kasi sabi nga ni partner, it is not an obligation. It is something that is voluntary. Pero the fact na binigyan ka, 'di ba?
ano man ang halaga niyan, 'di ba? Tama. Dapat ipagpasalamat mo 'yan. Kasi nga, it's the thought that counts. Pwede talagang tumanggi yan sa'yo this year eh. Pwedeng Diba? wala talaga. Pwedeng Pwedeng wala wala ka talaga. matanggap pero may natanggap ka pa rin. Correct, diba? Oo. So ganun dapat natin titingnan ang bigayan ngayong season ng Kapaskuhan. True. Yung pagbibigay, dapat masaya ka at yung pag-receive mo, dapat appreciative ka. Tama. Hindi yung, ay, ito lang yung binigay. Tingnan mo, last time Diba? nga 500 yung Correct. binigay. Tapos ngayon, ito lang yung 200 na lang. binigay. Oo. Huwag kang umarte. Siguro naghihirap na yung yung taong yun. May ganun pa. O di naman kaya ganito, hindi naman halatang naghihirap sa lahat ng mga post niya. Kasi nga, do not believe then everything that you see on social media. Hindi porke ang isang tao busy-busy na parang ang dami niyang pinopost na mga pagkakaabalahan na pakatandaan. Lalong na negosyo ha. Meron tayong feeling na ganyan. Halimbawa, isang tao negosyante. Pagka panahon ng Kapaskuhan, ang daming ipopost niyan eh. Ang tawag po niyan ay conditioning. Kinokondisyon niya po yung mga tao na pag-post siya ng post ng mga produkto niya na ang dami bumibili. Ang tawag dyan, di ba, partner conditioning. Kinokondisyon yung mga tao na grabe, ang tindi ng demand para sa mga produkto niya. Siguro ang ganda talaga. Siguro bonggesyo, siguro ayos na ayos. Kaya syempre, 'di ba? Mapapabili ka na rin kasi ang dami bumibili. Gustuhan-tuwa siguro sila. Magpo-post pa yan ng client feedback. Yan. Mga ganon. Pero lagi natin tatandaan, kahit makita po natin na sandamukal yung bumibili sa kanila, hindi po yung kung magkano po binibenta yun, hindi po yung buong yun mapupunta sa kanya ha. So kung halimbawa 200 pesos niyang binibenta yung sandamukal na kunyari t-shirt, 'di ba? Tapos binilang mo kasi syempre ano ka etsera ka ng taon, 'di ba? Super bilang ka. Ay, ilang beses siya nag-post, ang dami-dami. Intrimitida ka eh. Intrimitida ka. 100 daw yung in-order ng isang kliyente kasi may ganung pag-post din yung negosyante, 'di ba? Thank you very much Chenelyn Boom Bloom for purchasing 100 t-shirts ganyan, 'di ba? So ikaw naman ay super compute 100 times 200, magkano 'yon? Pakatandaan, yung 100 times 200 kung magkano po 'yun, hindi po 'yun mapupunta sa kanya diretso. May cost po yung t-shirt, may cost po yung printing, may cost po yung pag-send. Ang malay mo ang matitira sa kanya dun sa 100 pesos, for all you know, tigti 10 lang. 10 piso lang. Tapos kung makaobliga ka na magbigay siya sa'yo, wagas, kung makareklamo ka, kung makachismis ka na, ay, ang dami naman niyang kita, pero bakit ganito lang yung binigay sa akin, di ba? Tandaan, negosyo po yan. Hindi po yung, kung magkano mo binili ang isang bagay, yun yung mapupunta sa may-ari ng negosyo. Hindi po yun totoo. Magbabayad pa yan ng renta kung may physical store. Di ba? Actually, yung 10 piso nga na kinita niya doon, kulang pa yun kung tutuusin sa pagod na inilaan niya sa pagtatrabaho. Tama. Di ba? So talagang bawi lang sa madaling salita. Madaming ganon. Kung may mga taong gumagawa ng ganyan para lang masustain yung everyday needs nila. Di ba? Huwag nating iisipin na sobra-sobra yung meron sila. Hindi po. Gumagawa sila ng paraan para masustain yung daily needs nila. Uulitin natin, araw-araw nangangailangan din sila. Kaya wag mong iisipin na, ay, ang rangya naman niya, ang bongga ng business, ang daming bumibili. Hindi, kailangan niya rin yun. Correct. Diba? May pamilya din niya, may obligasyon. Hindi may paglalaanan yung perang yun. Actually, yun eh. May pinaglalaanan po yan sila. Yun yung pinakamahalagang matandaan po natin. Kaya again, kapag ka nakatanggap, be appreciative. Kasi hindi nga ito, hindi naman obligasyon na bigyan ka, pero binigyan ka. Sinama ka sa listahan, kahit may mga personal siyang pinaglalaanan, pero kasama ka sa listahan. Yung taong yan, may utang din yun, di ba? Pero inuna ka pang bigyan. Di ba? Inuna ka pa regaluhan bago magbayad ng utang, di ba? Hindi ba dapat i-appreciate mo kaysa magreklamo ka? Totoo yun. At dun sa mga nagbibigay naman, minsan talaga nakakapagod. Pero aminin na natin, 'di ba? Ang sarap din sa pakiramdam na alam ko papalitan ng Diyos itong lahat ng ito. Tsaka ang sarap sa pakiramdam ng alam mong nag-share ka, 'di ba? And always remember, ang sharing is not limited to Christmas, ha? Wala lang, isang pagpapaalala. Although mas marami lang kasing extra pera yung mga tao pag Pasko. Pero 'di ba? Tsaka season nga eh. Season siya of giving. Yung atmosphere nandyan eh. Kaya ramdam na nagbibigay ka kapag Pasko. Pero all throughout the year, pwede mong gawin yan. Diba? Yung sinasabi natin, gawin natin yung ganitong habit. Yes. Diba? Matutong magkaroon ng generous heart. Tama. Diba? Maging mapagbigay sa kapwa. Diba? Matutong mag-share kung ano yung meron ka. Tama. Kasi masaya po siya. Correct. Masarap diba? sa pakiramdam. Yung pagbibigay kasi hindi lamang yun
yung ano, hindi lamang yung gesture, but there's love in giving. Tama. Diba? May ano yan eh, may magandang values na kaakibat. Pagmamahal, hindi ka naman magbibigay ng galit ka eh. Yeah. May pagmamahal ka doon sa tao. Magbibigay ka because there's kindness in it. Diba? Mabait ka eh. Hindi ka magbibigay kung masama ang ugali mo. Diba? Magbibigay ka kasi alam mo sa sarili mo na ay nagiging mabait pala ako. May kabaitan sa loob mo. Meron pa pala, may Diba? pag-asa pa, 'di ba? Yes. Pwede pang ipalabas ang kabaitan sa puso, Correct. So 'di yung pagbibigay na ba? yun, ang dami pong kaakibat. It's Yes. not just a mug. Diba? Hindi lang siya hanger na ibinigay sa'yo. Correct. May pagmamahal yan, may kabaitang taglayan at may kasiyahang taglayan. Tama. Diba? Kaya Gawin po nating yan? habit. Gawin po nating habit. Sabi nga sa Pasko, kahit hindi Pasko ay magbigayan, 'di ba? Yes. So yan yung sinasabi nating habit. Maaari ngayong Christmas nag-umpisa, yung habit of giving, 'di ba? And then next year, all throughout the year, every now and then kapag kakaya, 'di ba? Bakit hindi po nating gawin po itong pagbibigay? Yes. Ayan. Share your blessings. Salamat ng mga kabisyo sa pagtutok sa amin ngayong araw na ito. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, una magdasal ka para mabuhay ka, pangalawa mag-toothbrush ka para mabuhay naman iba. Yun!